magbalik sa atin ng makamilyong beses, a millionfold, sa patuloy po nating katapatan sa bahagi ito mga minamahal. At sa mga sumandan nito, tayo po darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya ang mga anak ng Diyos ay tumayo na, alerto na tayong tumayo at narito po ating pinagpalang mga aral. Amen. Ating mga beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbis po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Kristo sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah sa paglangis mo. Hallelujah sa bawat yugto. Hallelujah na aming pong pananambahan. Mahal na Panginoong Jesus mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan yung binuhos ang matamis at banal na presensya, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, mahal na Panginoong Jesus. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kaming lahat po, mahal na Panginoong Jesus, ay nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagsusumamo, kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, kahabagan mo po kami, patawarin po kami, linisin mo po kami, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoong Jesus, wala po akong magagawa. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Lagisan mo po ang iyong lingkod at buksan mo po ang aming mga pangunawa, malapeng Jesus, upang aming maunawaan ang iyong mga salita at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kububar Amen. Ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi pong pinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po, ng ating pong beloved ordained preacher, Kububar Amen, at katuwang po, ating pong beloved sister at advisor, maging sa ating pong mga beloved viewers, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na magbisita, welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong mga kwaderno, ating pong panulat, mga minamahal, ating pong Bible, praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay mag-aaral ng banal na salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong pamagatan, ating pong pag-aaralan, mga minamahal, amen. Ang ating pong pag-aaralan sa araw na ito ay ating pong pamagatang destiny o kapalaran, mga minamahal, amen. Destiny o kapalaran, mga minamahal. Ano po ang ibig sabihin, mga minamahal? Ayon sa diksyonaryo, mga minamahal, amen. Ang meaning po ng destiny ay ito po, the events that will necessarily happen to a particular person or thing in the future. Amen? The events that will necessarily happen to a particular person or thing in the person. Mga bagay na mangyayari, mga minamahal, amen? Sa isang tao o sa mga bagay
sa hinaharap. Ibig sabihin, mga minamahal, ito po yung kawakasan, mga minamahal. Amen? Kahihinatnan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa aklat po ng Ecclesiastes, Kabanatay 3, talatay 20, ito po ang ating mababasa kung ano ang kapalaran, destiny, kahihinatnan o wakas ng lahat ng bagay, mga minamahal. Amen? Aklat ng Ecclesiastes, Kabanatay 3, talatay 20, ito po ang nakasulat, lahat ay nagsisiyaon sa isang dako, lahat ay buhat sa alakbok, at lahat ay nangauuwi sa alabok uli. Sa 21, sinong nakaaalam ng diwa ng tao kung napaiilang lang at ng diwa ng hayop kung napaiibaba sa lupa? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito po pala ang destiny, kapalaran o kahihinatnan ng lahat ng bagay sa mundo. Mga minamahal, amen? Sinasabi, lahat ay nagsisiyaon sa isang dako. Amen? Ibig sabihin, nagwawakas, mga minamahal, amen, sa pagkawala, nadidissolve, mga minamahal, amen? At nauuwi sa alabok ang lahat ng mga bagay sa lupa, mga minamahal, amen? Subalit, dapat nating maunawaan, mga minamahal, amen? Iba ang kahihinatnan ng tao. Iba ang kapalaran ng tao sa lahat ng mga bagay na ating nakikita sa mundo. Katulad ng sa hayop, mga minamahal, amen? Kapag ang hayop ay namatay, kapag ang isang aso ay namatay, ang isang baka, isang kambing, sila ay namatay, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, totally dissolved na po, mga minamahal, amen? Mauuwi sa kawalan, mga minamahal. Hindi katulad sa tao, iba ang pagkakalikha sa tao, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang tao ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos, larawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ang Diyos, special ang pagkakalikha sa atin, obra maestra, mga minamahal. Amen? Kumuha ng lupa, minold, mga minamahal, inanyuan, amen? Ayon sa wangis ng ating pong pinakamalapang Jesus at hiningahan, mga minamahal, sa nostril, mga minamahal. Amen? At pagkaroon ng buhay, mga minamahal, ng nilikha ng malapang Jesus, ang tao ay tinawag na kaluluwang may buhay. Amen? Ibig sabihin, nagkaroon ng kaluluwa ang tao, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't ang tao, pag namatay ang tao, mga minamahal, hindi siya nauuwi sa kawalan, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, yung kanyang pagkamatay, yan lamang po yung umpisa ng kanyang buhay, mga minamahal. Amen? Kapagkat yung kanyang kaluluwa, meron siyang pupuntahan. Amen? Pupuntahan niyan, mga minamahal, ang kaluluwa ng isang tao ayon sa kanyang gawa, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung ano ang iyong itinanim, siyang iyong aanihin. Amen? Gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng masama, naglingkod ka sa mahal na Panginoon, nagpatuloy ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, meron kang kahihinatnan, meron kang pupuntahan. Ano ang iyong wakas? Sa piling ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Subalit, iba doon sa hindi naglingkod sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Naglingkod man sila, hindi sila nagpatuloy, mga minamahal. Amen? Hindi sila nagpatuloy. Ano ang kanilang kahihinatnan, mga minamahal? Sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy na hindi namamatay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang kapalaran ba ng isang tao, mga minamahal? Ang kamatayan ba ng isang tao? Ang pangit na kapalaran ba ng isang tao? Diyos ba ang gumawa, mga minamahal? Diyos ba? Kagustuhan ba ito ng Diyos, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Amen? Ang kagustuhan ng mahal na Panginoon, nilikha niya tayo, mga minamahal. Nilikha niya ang tao upang magkaroon ng magandang kapalaran. Amen? Sapagkat nais ng mahal na Panginoon, tayo po ay kanyang makasama, makasalamuha, mga minamahal. Amen? Hindi upang mabulit sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Ano ang dahilan, mga minamahal? Amen? Ang dahilan, mga minamahal, sa pagsuway ng tao, sa utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po natin mababasa, mga minamahal, sa aklat ng Genesis, mga minamahal, Kabanatay 2, 16, talatay 17, ito po ang nakasulat.
At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakain ka na may kalayaan. Datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon, ay walang pagsalang mamamatay ka. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Si Adan ay nilikha ng ating pong pinakamamalapeng Jesus at Eva, mga minamahal. Amen? At sa kanyang paglikha, kina Adan at Eva, sila'y inutusan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sinabi ng mahal na Panginoon, sa lahat ng halamanan sa puno, amen, sa hardin, mga minamahal, amen, sa halamanan ay makakakain ka na may kalayaan. Lahat, mga minamahal, sapagkat nasa paraiso, mga minamahal, si Adan at Eva. Amen? Lahat ng masasarap na pagkain, makakain ni Adan at Eva. Subalit, maliban sa isang puno, sabi ng mahal na Panginoon, wag na wag kang kakain. Amen? Sapagkat mamamatay ka, mga minamahal. Amen? Sumunod ba si Adan at Eva, mga minamahal? Kanila bang sinunod ang utos ng mahal na Panginoon? Hindi po nila ito sinunod, mga minamahal. Amen? Bagkus sila po ay kumain. Si Eva, mga minamahal, siya po ay tinukso, mga minamahal. Amen? Siya po ay nakinig sa utos ng kaaway ng mahal na Panginoon. Amen? Sa kaaway ng mahal na Panginoon, siya nakinig, hindi sa utos ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? At nang siya'y makakain, mga minamahal, hindi pa siya nakontento, mga minamahal. Maging si Adan, kanya rin pong pinakain, mga minamahal. Amen? Ang total, mga minamahal, amen? Ang soma total, ang kanilang kinahinatnan, hindi sila nagkaroon ng magandang kapalaran. Hindi nagkaroon ng magandang destiny. Bakit, mga minamahal? Nagbunga ang kanilang ginawa, mga minamahal. Amen? Kung ano ang iyong itinanim, siyang iyong aanihin, mga minamahal. Amen? Kahit sa aklat ng Genesis, mga minamahal, kabanata 3, 16, mga minamahal, hanggang 19, mga minamahal, sila ay pinalayas sa paraiso. Amen? Sa Eden, mga minamahal. Amen? Ito po ang nangyari, mga minamahal, kung bakit, mga minamahal, ang babae nahihirapan, kung bakit ang tao, mga minamahal, amen? Kung bakit ang tao, mga minamahal, ay dumaranas ng mga kahirapan, ng kapighatian, ng mga pagsubok, lahat-lahat na, mga minamahal, amen? Dahil sa kanilang pagsuway sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen? Kung hindi sumuway ang tao, mga minamahal, amen? Naroon pa rin sila sa aklat, sa hardin ng Eden, mga minamahal, sa paraiso, mga minamahal, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ito po ang kinahinatnan ni Eva, mga minamahal. Amen? Sinabi niya sa babae, pararamihin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi. Manganganak kang may kahirapan at sa iyong asawa ay paihinuhod ang iyong kalooban at siya'y papanginoon sa iyo. Sa 17, at kay Adam ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon. Sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka sa kanya sa pamamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Amen? Kaya pala ang tao ngayon dumaranas ng kahirapan, mga minamahal. Walang ibang pwedeng sisihin ang tao kundi ang kanyang sarili. Amen? Walang ibang pwedeng sisihin, mga minamahal. Hindi pwedeng sisihin ng tao ang Diyos. Sapagkat ang nais ng Diyos, ang isip ng Diyos, ang nais niya sa kanyang mga nilikha, magkaroon ng magandang kapalaran. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa 18, ang isisibol niyaon sa iyo ay mga tinik at mga dawag, at kakain ka ng pananim sa parang. Sa pawis ng iyong mukha, ay kakain ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. Amen? Mauuwi sa alabok, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Subalit, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, ay patuloy na nagbibigay ng pagkakataon. Sapagkat ang ating Diyos ay Diyos na mahabagin,
amen, sagana, amen, sa kagandahang loob, mga minamahal, hindi agad iginagawad ang parusa, mga minamahal, amen. Bagamat ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen, ay nagsalita ng ganito, mga minamahal, amen. Sapagkat siya ay Diyos, siya ay hari ng mga hari, ang kanyang utos hindi pwedeng mabali, mga minamahal. Kahit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ang gumawa ng paraan. Amen? Kanyang inilapit ang kanyang sarili sa atin, mga minamahal. Amen? Buhay niya mismo ang kapalit, mga minamahal. Amen? Upang tayo po ay muling makalapit sa Kanya, magmana ng buhay na walang hanggan, magkaroon ng magandang kapalaran. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit anong gagawin ng tao sa sanlibutan, ano ang gagawin, mga minamahal? Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang tao kailangang manumbalik sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Ang tao kailangang maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Aklat ng 2 Korinto 5:17, mga minamahal, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Amen? Narito sila'y pawang naging mga bago. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit kung may mga katanungan tayo, mga minamahal, may pag-asa pa bang gumaling ang aking mga karamdaman? Amen? May pag-asa pa bang ako'y magtamasa ng kaginhawaan? Amen? Wala akong pinag-aralan, hindi ako natapos, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng ilan, mga minamahal, sila lamang ay mangangalakal, namumulot ng basura, mga minamahal. Amen? May pag-asa. Amen? Sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay Diyos na buhay. Amen? Punong-puno ng pag-asa. Amen? Punong-puno ng pag-asa, pag-asang hindi humihiya. Amen? Meron tayong mga kapatiran, mga minamahal, ang kanilang buhay, mga noon, pangit na kapalaran kanilang tinatamasa. Amen? Hindi maganda ang kanilang tinatamasa. Hindi maganda yung kanilang kapalaran. Amen? Sapagkat yung kanilang mga magulang noon, mga minamahal, kung ano yung kanilang trabaho ngayon, minana lamang nila sa kanilang mga magulang. Amen? Subalit, iba ang naging kapalaran nang sila po ay naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Palakpakan po natin muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. May nabago ba sa buhay ng kapatid nating ito? Dating mangangalakal, basurero, amen, namumulot ng mga kung ano-ano, mga minamahal, amen, nagbago po, nagkaroon ng magandang kapalaran, amen, sa pamamagitan ng pagbibigay ng may katapatan ng ikasampung bahagi at handog. Ito po pala, mga minamahal, ang ating pong mapapala kapag tayo ay nakinig sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag tayo ay nakinig sa utos, amen, sa aral na itinuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, merong tayong magandang future. Meron tayong magandang destiny o kapalaran. Ang ating kapatid na ito, mga minamahal, amen, patuloy na nagbigay ng may katapatan, naglingkod sa mahal na Panginoon, amen, hindi tumalikod, amen, hindi nagsawa, hindi napagod, mga minamahal, amen, hindi siya bumigay, patuloy sa paglilingkod, pagbibigay ng may katapatan, pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating minamahal na kapatid, dating basurero, mga minamahal, amen, dating mangangalakal, ano ang kanyang buhay ngayon, mga minamahal, amen, siya ay papasyal-pasyal na lamang sa London, amen, may maraming apartment, maraming sasakyan, mga minamahal, amen, maraming paupahan, mga minamahal, amen, tumitira sa malaking bahay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, sapagkat sinasabi mismo ng banal na kasulatan, kaya't ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, amen. Wala na yung ibang, yung dati mong kapalaran, mga minamahal, na yung iba sa atin, pumupunta pa, sumasangguni pa sa manghuhula, amen, nagbabayad ng malaki. Ano ang kanilang sinasabi? Ano kanilang tinatanong sa manghuhula? Pinapahula nila kung mayroon ba silang magandang kapalaran. Amen? Kung mayayaman ba sila? Amen?
Sinasabi ng mga manghuhula, mga minamahal, kapag tumaya ka sa loto, magiging milyonaryo ka, mga minamahal. Amen? Yan ang trabaho ng manghuhula, mga minamahal. Amen? Manloko ng kapwa upang lamang magkapera. Subalit iba ang kalagayan sa atin, mga minamahal. Amen? Hindi tayo pwedeng tumaya sa loto, hindi tayo pwedeng tumaya sa wedding. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng mag-shortcut, mga minamahal. Amen? Lagi yung pinapangaral yan, shortcut. Hindi tayo pwedeng magmadali sa ating pong pagginhawa, mga minamahal. Amen? Sapagkat Diyos mismo ang magbibigay sa atin yan sa Kanyang kalooban, sa Kanyang tamang oras, sa tamang pagkakataon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit anong gagawin natin, maghintay lamang, mga minamahal. Amen? Huwag magsawa, mga minamahal. Amen? Sa paggawa ng mabuti. Kaya sinasabi po sa kapanahunan, tayo po ay magsisipag-ani kung hindi tayo manghihimagod, mga minamahal. Amen? Kapag naghimagod ka, mga minamahal, sino ang talo? Ikaw, ako. Talo tayo, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Alam na natin kung ano ang kahihinatnan ng lahat ng bagay, mga minamahal. Amen? Aanihin natin kung ano ang ating ginawa, mga minamahal. Amen? Nais mong magkaroon ng magandang kawakasan, maglingkod ka sa mahal na Panginoon. Amen? Nais mong guminhawa ang iyong buhay, mga minamahal, magbigay ka ng may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, hindi ka pwedeng mamili. Hindi tayo pwedeng mamili sa mga utos ng Diyos na ating susundin. Amen? Hindi natin pwedeng sabihin, mga minamahal, susundin lamang natin kung ano yung sa tamang pagbibigay, yung standard. Amen? Susundin lang naman natin, magbibigay lamang tayo. Subalit, hindi tayo dadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen? Hindi pa rin tayo magkakaroon ng magandang kapalaran. Hindi pa rin tayo magkakaroon ng magandang kawakasan sapagkat mismo ang man of God ang nagsabi, mga minamahal, kapag linggo ka lang dumadalo, biyernes ka lang dumadalo, wala kang magandang kawakasan. Amen? Hindi ka magmamana, hindi tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Amen? Kung nais nating magkaroon ng kawakasan, magandang kapalaran sa piling ng ating pong pinakamamalaking Jesus, wag tayong umabsent. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Mamuhay tayo ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Mamuhay tayo ng may kabanalan. Kahit nasaan man tayo, mga minamahal, kahit walang nakakakita sa atin, mga minamahal, na mga minamahal na mga manggagawa, mga minamahal, amen? Subalit ito ang ating nais ng mahal na Panginoon na ating pakatandaan. Dapat natin itong maunawaan, mga minamahal, amen? Sa lahat ng oras, ang mahal na Panginoon, amen? Ang mata ng mahal na Panginoon nakikita tayo, mga minamahal. Amen? Kaya sabi, wala tayong maitatago, mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi naman tao ang magbibigay ng magandang kapalaran sa atin. Diyos mismo ang magbibigay, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, kung ano ang iyong ginawa, amen, siyang iyong aanihin. Amen? Gumawa ka ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, meron kang magandang aanihin. Gumawa ka ng hindi maganda sa kalooban ng mahal na Panginoon, meron ka pa ring aanihin. Subalit, hindi nga lamang maganda, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Without peace and holiness, mga minamahal. Amen? Sapagkat minsan mainit, malinsangan sa bahay, ang iba sa atin, mga minamahal. Amen? Talagang nagsasando, mga minamahal. Diba? Nagsushorts, mga minamahal. Subalit, alalahanin natin, mga minamahal. Amen? Mahalin natin yung ating kaluluwa, mga minamahal. Yung ating kaligtasan, mga minamahal, ipagtrabaho po natin ng may takot at panginginig, mga minamahal. Maawa po tayo, mga minamahal. Amen? Maawa po tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Huwag nating isipin, mga minamahal, na kapag tayo ay nawala sa mundong ito, totally dissolved na. Wala nang pupuntahan. Meron pa rin, mga minamahal. Yung ating kaluluwa, yan ang umpisa ng buhay natin, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo, mga minamahal, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Hindi dapat tayo mawalan ng mga lakas, mga minamahal. Hindi dapat tayo manlupaypay. Hindi dapat tayo mag-alinlangan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang Diyos
na ating pinaglilingkuran ay tapat sa kanyang pangako. Amen? Basta tapat tayo sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinusuklian ng mahal na Panginoon man, kung ano ang iyong inani, sabi nga po, mga minamahal, amen? Ang nagbibigay, amen, ng kaganapan, ang nagbibigay, mga minamahal, ng reward, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ano man yung ating dinaranas, mga minamahal, amen? Dumaranas tayo ng sa ating mga negosyo, amen? Merong mga problema na ating kinakaharap sa ating mga pamilya, sa ating pag-aaral, sa pinansyal na aspeto, higit sa lahat, sa spiritual, mga minamahal, amen? Wala ibang tayong lalapitan, amen? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Ating pong muni-muniin, mga minamahal, magbulay-bulay tayo, mga minamahal, amen? Ating bulayin kung saan ba tayo nagkamali. Kung saan ba tayo dapat magsisi, mga minamahal. Ipanalangin natin, mga minamahal, na ipaalala sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon lahat ng ating mga pagkukulang, mga minamahal. Amen? Hindi yung ipapanalangin natin, mga minamahal, lahat ng material, mga minamahal. Alalahanin natin, ang mga material, matutunaw lahat yan, mga minamahal. Hindi natin yan madadala, mga minamahal. Amen? Maging yung ating mga kasuotan, hindi rin natin yan madadala. Pag namatay ang tao, magsuot ng relo, hindi niya rin yan madadala, mga minamahal. Amen? Kahit ihatid pa siya, mga minamahal, ng isang Mercedes-Benz, kahit ang kanyang kabaong, mga minamahal, amen? Ang kanyang kabaong, talagang salamin, nagkakahalaga ng milyon, mga minamahal, milyon, mga minamahal, hindi pa rin yan madadala, mga minamahal, amen? Sapagkat sinasabi, lahat may pupuntahan, nagmula sa alabok, mauuwi sa alabok. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit kapag tayo naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Meron tayong magandang kapalaran, amen? Kung ikaw ay nasa pangit na kapalaran, naglingkod ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, meron kang magandang future, mga minamahal, amen? Kahit hindi ka nakatapos ng pag-aaral, mga minamahal, amen? Magkakaroon ka pa rin ng magandang kapalaran sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos ng himala. Amen? Lahat kayang gawin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, huwag mong ilaan, amen? Huwag mong i-focus ang iyong oras, ang iyong sarili, amen? Huwag mong ubusin ang iyong oras, mga minamahal, sa lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal, amen? Kung ano ang meron tayo, mga minamahal, sinasabi po ng mahal na Panginoon, makontento na po tayo doon, mga minamahal, amen? Hindi tayo pwedeng umutang, mga minamahal, amen? Kapag hindi ka kontento, mga minamahal, sa mga business, binigyan tayo ng business ng mahal na Panginoon. Ang tao gustong magmadali, gusto agad yumaman, uutang siya, mga minamahal, upang dumami yung kanyang paninda, mga minamahal. Amen? Ganyan ang nangyari sa amin noon, mga minamahal. Amen? Kami umasa sa tao, hindi kami umasa sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano ang nangyari? Nagkaroon ba kami ng magandang kapalaran, destiny? Ano ang kinawakasan, mga minamahal, ng aming business? Nalugi, nawala, natunaw, na-dissolve, mga minamahal, na-bankrupt, mga minamahal. Ngayon, nagkaroon ba kami ng magandang kapalaran? Nagkaroon kami ng magandang kapalaran. Amen? Walang trabaho ang inyong balingkod, mga minamahal. Nag-e-extra, mga minamahal, sa pag-deliver, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi kami pinababayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen? Ilagak ang lahat ng mga bagay. Kung meron tayong mga problema, huwag sa tao, mga minamahal, amen? Huwag sa tao, sa mahal na Panginoon tayo umasa, amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? At dito po, mga minamahal, malapit na po tayong magtapos. Aklat ng 1, Kabanatay 11:25, hanggang 26, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Sinasampalatayanan mo baga ito?
palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sapagkat ang ating purpose, mga minamahal, amen? Magkaroon ng magandang kapalaran. Magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dapat ito ang ating maging goal, mga minamahal, amen? Ito ang una sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen? Kaya kung ano man, mga minamahal, sinasabi nga po, kung tayo po, ang goal natin, ang bagay na ito, ang buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Dumating man sa atin ang mga katitisuran, dumating man lahat ng mga problema sa buhay, kahirapan, kadalamhatian, kayang-kayang nating lagpasan yan. Amen? Kayang-kaya natin lagpasan sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Marami ang nagtatanong, bakit ngayon na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Nalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisig ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw, Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y lumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak ka, dinuraan ang iyong mukha. Inakong ang lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat surat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak ka, dinuraan ang iyong mukha. Pinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak ka, dinuraan ang iyong mukha. Inakong mo lahat ng dusa dapat ay para sa
nagkaroon tayo ng magandang kapalaran, nagkaroon tayo ng magandang destiny, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon na itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved, honorable parents in the Lord, mga minamahal. Ang kapalit niyan, mga minamahal, ang kapalit ng ating magandang kapalaran, buhay mismo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na bagamat siya ay Diyos, iniwanan niya ang kanyang pagka-Diyos para lamang sa atin, mga minamahal. Mas minahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Diyos kaysa sa kanyang buhay, mga minamahal. Alalahanin mo, kapatid, mas minahal tayo ng mahal na Panginoon, mas higit sa kanyang buhay, mga minamahal. Hallelujah. Na dapat sana tayo ang dumaranas lahat ng kahirapan. Inako lahat ng mahal na Panginoon. Kinuha ang ating mga karamdaman, ang ating kalungkutan, lahat ng mga pagsubok. Inako lahat ng mahal na Panginoon, sapagkat mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. May isang bagay lamang ang nais ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na ating gagawin, mga minamahal, na kahit ano ang mangyari, sapagkat sa mundo ating kinagalawan, meron tayong kapighatian, mga minamahal. Meron tayong kapighatian. Nais ng mahal na Panginoon, huwag kang susuko sa mga pag-uusig, sa mga problema, sa kahirapan. Huwag tayong sumuko, mga minamahal. Magkaisa tayo, magmahalan, magpadalaginan, magpalakasan sa bawat isa. Yan ang nais ng mahal na Panginoon. Hindi nais mahal na Panginoon na tayo po ay mahirapan, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon tayo magmana ng buhay na walang hanggan sa piling niya. Hindi mabilang ang mga lantay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimuran ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran ka, sinuraan ang iyong mukha. Inako lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Dami pong mga minamahal na mga bisita. Minamahal, beloved viewers, hallelujah. Tanggapin nyo ating pong pinakamamahal na Jesus. Nais natin magkaroon ng magandang kapalaran. Si Jesus ang kasagutan sa lahat ng mga bagay. Tanggapin natin ating pong pinakamamahal na Jesus, hallelujah, bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng aking buhay. Hallelujah. Sa aking panalangin na sasambitin, sumunod po. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa lahat ng kabutihan mo sa akin. Mahal na Panginoong Jesus, maraming pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, aking pinagsisihan lahat ng aking nagawang kasalanan
at hindi na muling babalikan pa. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po mananalangin. O dakila mo pagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po sila. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa isip, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Pangawakan mo po sila, mahal na Jesus, hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Let us pray. Hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mga pagpapala, biyaya, sa dakilang pagkakataon na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalay mo po ang kanilang buong sambahayan. O malapang Jesus, hallelujah. At sa aming mga minamahal na kapatid na hindi na po namin nakakasama, mahal na Panginoon Jesus, buksan mo po ang kanilang pangunawa, hipuin mo kanilang puso, kahabagan mo po sila, ibalik mo po sila. O mahal na Panginoon Jesus, sa paglingkod sa iyo, upang sama-sama ka namin papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang lahat ng pangangailangan namin kayong minamahal na mga kapatid, kagalingan ng karamdaman, kalutasan ng kanilang problema. Hallelujah. Negosyo, malapang Jesus, pagkakakitaan, trabaho, ipagkaloob mo po sa bawat isa, malapang Jesus. Hallelujah. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa pangalan ng Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas. Kung meron tayong mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon. Problema sa pinansyal, itaas dalawang kamay. Isipin po natin, mga minamahal, ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang naglay hands po sa atin. Hallelujah. At sambitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Sa mga pangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, arthritis, diabetes, rayuma, hallelujah, sakit sa puso, sakit sa baga, kidney trouble, kidney failure, hallelujah, ulcer, sa pangalan ni Jesus, diabetes, panlalamig, panlulupaypay, mga bisyo, pagmumura, pag-inom ng alak, cast out, in Jesus' mighty name we pray, hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, be healed right now, be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. 3 times sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag pong magbibiro. Amen. 3 times, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Diyos. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. At tayo na po darako mga minamahal sa ating pong announcement. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Praise the Lord.